production na ito ay para po mapataas at madagdagan ang mga kaalaman at skills ng ating mga vegetable farmers, pati na po ng mga radio listeners on sustainable vegetable production. Sa lupa, makabuluhang trabaho at Miss Coron, kanina po ay sinabi na ni Sir Mike na nakatuon po ito sa teknolohiya ng kagugulay. Tayo ng industriya ng bansa dahil walang makapipigil sa ating dakilang mithiin. Posible ang pag-unlad kung sama-sama sa iisang hangad. Wow, wow, wow. Pagbabago, pagbabago, pagbabago para sa karaniwang tao. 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 Ngayon na ang panahon upang isulong ang pangarap na ang simpleng tao ay magkaroon ng masaganang hinaharap. Tulad ng pagtaas ng sahod at gobyernong maglilingkod, presyong abot kaya, lipunang malaya, tara sumama na. Dahil walang makapipigil sa ating dakilang mithiin. Posible ang pag-unlad kung sama-sama sa iisang hangad. Wow, wow, wow. Pagbabago, pagbabago, pagbabago para sa karaniwang tao. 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 Ayun, bubuksan mo lang yung radyo mo. Yan, alas, nandun. Baka matututo ka habang may ginagawa. At saka yung mga kasama pa sa bahay, mga kapatid. Opo. Mga kabataan. Tama. Pagbabago, pagbabago para sa karaniwang tao. Pagbabago, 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 pagbabago. Amin pong pagpapasalamat at sa atin pong pagdadamugnan sa paghaba at sa mga orator. Diyos mo rin naga po. Maraming pong salamat sa inyong Diyos. Pagbabago,